mga Jai! Kumusta naman ang ating buhay dyan sa ibang bansa? Saan ka bang bansa ngayon mga Jai? Oh, by the way mga Jai, kailangan kong magtagalog ngayon kasi oh, di ba? Kung ano na mga sinasabi alam nyo na yung mga Tagalog ko mga Jai kasi tigas ng ulo ko. Okay lang yan, basta't maintindihan nyo. Okay, marami yung nagtatanong o nagsasabi sa amin dito mga Jai, bakit kayo pumunta dyan sa Pakistan? Ang Pakistan, pangit ganito, ganyan. Ang Pakistan, nakakatakot dahil ganito, ganyan. Ay mga Jai, mas nakakatakot pa yung ibang bansa mga Jai. Maraming na rape, maraming pinapatay, maraming mga ganito, ganyan. Ay, dito dahil wala kang masyadong marinig. Oh, wala kang masyadong marinig. So, merong manarinig. Mga Jai, wala pa akong narinig dito mga Jai na sumakay ang isang Pinay sa isang taxi mga Jai at tapos ni-rape ng isang driver. Wala yan dito mga Jai. O, di ba kung dyan sa inyo mga Jai, meron man, ay, nako, kawawa naman. Pero, thank God, wala naman yan dito mga Jai. Kaya nga bumabalik-balik kami dito sa Pakistan mga Jai dahil nasanay na kami dito. Hindi katulad sa ibang bansa na nakakatakot naman. O, diba? Dito mga Jai, kahit saan ka man gumala dito, hindi ka matatakot. Kahit anong oras ka man gumala dito, hindi ka matatakot mga Jai. Kasi mga mababait ang mga driver dito at mga tao. Hindi naman yung kasing bait na parang santo na talaga ang kabaitan, no? Siyempre, katulad lang din sa atin na merong mga suplado, merong mga siguro basag ulo or mga anong tawag dyan. Pero bihira mo na ma-encounter mga Jai na nananakit ng mga foreigner dito. Mga Jai. Safe kami dito mga Jai, no. Kung gusto nyo man dito, kung gusto nyo man pumunta dito mga Jai, hala punta na kayo, oy. Kung gusto nyo lang naman. Pero, malit lang talaga ang sahod sa Pakistan mga Jai. Hindi talaga katulad sa ibang bansa na malaki. Pero, oy, mga Jai, no. Mas malaki pa din dito kaysa Dubai o sa Saudi o sa Kuwait. Mas malaki dito mga Jai. Kaya kung nagbalak kayong pumunta ng ibang bansa, kung Kuwait man lang o Saudi, hindi ko minamaliit mga Jai ha, pero sa amin, tulad namin, masanay kami dito as mas malaki din ang sahod konti dito mga Jai, no? So God bless everyone. Ayan mga Jai, patunay na kahit anong oras after work kami lumabas ay pwede. God bless.